handog ng So guys, padong nataron sa Francisca Cave. Kaiska Cave. Yes, Kaiska Cave. Kumanata sa Red Hematite painting. So, kadong station adto na punta sa Kaiska Cave. So tanawa guys. There's always a tapos pikas pa ang Kaiska Cave. So, libot pa dahil ka. Ngayon hiringan lang ito. Francisca Cave. Ang hiling kita ang katabayan ng katabayan ng Dan nalagyan namatay. Pero ano yan, lawas, kuha dito sa mga kamag-anak niya. Baya na. Mga dalit ng dalit. Lawan po din na. Mas tako na daan hindi sila mas naman ito para Pwedeng kwarto-kwarto. A few moments later. Adto na ka mag-renew sa atong kuan. Anhang magkuag mga tambalan. The best exercise ni Mader. So padung na ta sa Shaman's Cave. Yan. Anong Shaman's Cave man na Mader? Anak sila magtigom. klase-klase gikan sa laing probinsya nga mga Tambawan. healer mo anha para mag-ritual naman. Pero na itanong ko nga ordinary adlaw. Na mga anha. Unaay mo anha suwat-suwat lang bitaw Huwag makakita ang ilang ganatuan. Pwede ganda itong kaliguan ng dami. Wala ng dagat.
Ning suhop na siguro yung dagat, no? Kana gani buka kana Shaman Cave Church. Kada may pinagtaglaw ng tubig. Ano na mo kanang tubig bitaw dagat. Tubig dyan ay. Oh. Pero bawal mo. Nalayo ko kaabot sa induhan dagat. Doon pa ng budak ko. Sige. Oh. Ay, hala, udah pun. Ay, ang dami sila. Ato ka dito. Nakita mo parang Hala, oh. Isla de Gapon. There's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Diwata o pagdiwata ritual is a widespread spiritual belief in which spirit of nature were called Anmok for the community by a religious leader or shaman called Babaylan or Tambalan to aid and ensure bountiful harvest, good catch from fishing and hunting, healing for mystifying sickness and protection from bad omen. Every time the community offers that giving ceremony held in a forest caves and the seashores, in Andamas and the shaman, performance will carry in Lamanok Cave, which we believe the focus of spirits of the island. Chant and dance compose the ritual rite. Chicken, pork, rice, and tobacco wine are basically the material offering for the spirit and
are shared by the community. So this is the shaman's cave, guys. Manon. We are now. We're about I've been flying from town to town, Lamanok. from London to Ganun, sa kaniadtong panahon, ang way of ritual sa mga tambalan, yung buhay na manok ang i-offer nila. Ay, tama din. Arang, di, ma. Ngit-ngit man. Ano ba? Parang hindi. Ngit-ngit. Ngit-ngit. walking alone, the streets are empty. Ganun. Siguro maingon mo, nga nung gihinganlan to o Lamanok Island. Gihinganlan ni Lamanok Island, lumikan sa ilang way of ritual sa kaniadtong panahon sa mga tambalan, is buhay na manok ang offer nila. After the offering sa mga tambalan, pinakawalan din ang mga manok. Sa to pabuhi pa. Oo, mga buhi nga mga manok nga i-offer sa ilang pag-ritual. And then, after the ritual, pakawalan nila dito sa isla yung mga manok. Mautong sa kaniadtong panahon, daghang mga Daghang manok dani. ang nagtuyo din higat-hika. Pero sa ngayon, ang way of ritual sa mga tambalan is ang mga manok instead na buhay. Ngayon, kinakatay muna bago ina-offer. Niloto na una. Niloto, and then pagkatapos mag-offer, they can eat already. Ah, pwede ra po nila kanon. Oo, pag after the ritual. After sa na. ngayon, sa ngayon sa mga new generation sa mga tambalan, hindi nabuhay na manok. Pero sometimes, noong isang buwan, may nag-ritual dito na ugis ang na manok, yung roaster yun talaga. Pinakawala nila din ito. Buhay. Buhay. Iba yung way of ritual nila yung nagdala dito. Pero mostly, nga sa ngayon, yung kinakatay muna bago in-offer. Sa to pa katong karong bag unang offering, sunod sila sa daan nga. Daan nga paagi. Daan nga paagi. Kung dihay, guess na mo at yung isang foreigner at dalawang Tagalog. Yun ang nakapunta dito. Nakita talaga nila yung manok na sabay-sabay sa amin. Dahil ang yung manok, kuan ba siya, kanang anad. Yun na mo, kalakaw-lakaw siya. Sana ako rin natin ay manok. Kaya ang ilang expert guys, kaya tumangkot pa na mo nga, hindi na maano explain. Yun yung tao niya, kasi ito na man pag-explain. Ito explain sa tuti, ako na kung umutod. Mga tawad. Okay, kita. Okay, sige. So guys, we're going to enter the shaman's cave.